Magandang gabi sa'yo, Sir Iron Lifestyle. Magandang gabi sa'yo, Sir Iron Lifestyle. Nasaan ka ngayon, Sir? Salamat sa Hi, Hero Lifestyle. Hello, thank you for coming. Sir Aaron Lifestyle, andiyan ka pa? First time ko pong mag-live stream. Hi, Hero Lifestyle, where are you?
Salamat po sir, Perfect TV. Tay, paano po first time kong mag-ano, mag-live stream, hindi ko po alam. Paano ba ibaba yung ano, yung link?
Salamat po sir, Aaron Lifestyle. Salamat po. First time kong mag-ano sir. Ano ba, paakyat ka sir, Aaron Life. First time kong mag-ano, ano yun? Mag live stream? StreamYard? Hindi ko alam. Paano ba magbaba? Tingnan mo nga kung ano, akyat ka kaya? Okay lang naman host katatapos ng work. Akyat ka! Para ano, may kausap ako sa taas. Oh, okay po sir. Bakit? Ah, gabi na work ka pa? Rest ka naman sir. Huwag masyadong ano, masipag. Nasaan ka ba sir? Ah, sing ako? Ah, sige, makinig ka. Anong song? Anong song? Sige, try ko kumanta. Mag-isa naman ako, samahan niyo naman ako sa taas. Wala akong kasama. Yung ate ko pagod. Ah, nasa Taiwan ka. Dati nagawi na ako diyan sa may Taichung ba? Alam mo yung Taichung? Taichung sa Taiwan? Taichung. Taichung. Saan po kayo sa Taiwan? Ano yun? Naano kasi ako dati, ano yun, na-monetize ako ng month of October and then tumigil ako ng ano, October, November, December, January, February, March, 5 months. Hindi ako active sa YT. Tapos ngayon heto, nag nag-ano, nagpa-practice mag-live. Hindi marunong.
Kantahan ko kayo para makatulog kayo. Maganda sana kung akyat ka 'no, sir. Hello po, Jose IG Vlog. Salamat po sa patamsak. Bigyan ko po kayo ng jacket. May jacket ka na po, sir. Kasi baba po kayo ng bahay niyo diyan at ano, didikitan ko kayo. Akyat po kayo, ano, samahan niyo ako dito sa taas. Para ano, turuan niyo ako mag-live. Akyat po kayo dali. Hindi ako marunong eh. Pali palipad sana ako, di ka pa morning. Morning po kaya ako, pero hindi ko pa ata na-on tong ano nito. Oh, lagi po nilang inaano pala yun, hindi ako naka-on. Morning na po ako kasi yung itong ano ko, hindi ko inon yung ano niya, ano yun. Hi, ganda Chris Ann! Shout out sa'yo! Kanta po. Anong kanta? Pa-support ng customer ko post. Premiere mo? Naku, first time, hindi ko alam yun. Ano ba yung premiere? Sige. Okay. Salamat, Sisi Ganda. Sige. Punta din ako doon sa ano mo. Tatamsak din ako doon. Salamat, sis. Oo nga, nakaano Sir Aaron Live. Hindi ko pa na-on. Sige, on ko. Hi sa ate kong maganda. Andiyan siya. Kahit pagod yan, nandiyan siya. Si ate Jemmer Vlog. Salamat ate ko. O yan na, nagbaba. Wow! Salamat po Sir Puting TV1. Hello, Kabsat. Agyaman akong may ka. First time ko pong mag-live stream. Pasensya na po. Akyat akyat po kayo. On ko nga po yung ano ko, yung ito. Wait lang po ha, on ko. Ate Gemma, diyan ka nga muna. Ayusin ko lang yung
Ate, akyat ka. Guide mo ako dito. Oo, ate, sandali. Sige, bigyan ko kayo ng jacket. Nawala po ako. Inoon ko yung ano eh. May jacket na po kayo, Sir Puting TV1. Salamat po. Ba't di ko maon? Salamat din po, Sir Puting TV1. Akyat nga po kayo, magtatanong ako, hindi ako marunong. Akyat po kayo. Akyat po kayo, samahan niyo po ako. Salamat, Sir Aaron Life. Andiyan ka pa. Akyat ka na kasi, dali. Oo, ate, maraming salamat, ate. Ako din kagabi, hindi ako nakaano sa'yo, nakatamsak lang ako. Naano din ako, ate, nakatulog din ako. Baba ko hagdan. Ate, baba mo nga hagdan. Hindi ko alam. Ibaba yung binaba ko? Hindi ko alam ang baba. Turuan niyo ako. Sir Aaron Life, di ba punta ako sa Chrome? Tapos, TP kasi gamit ko. Sira yung ano yun, na-stuck din yung laptop ko. Hindi na siya ma-open. Gusto niyo invite copy then paste?
Sir Aaron, Sir Aaron Lifestyle, marunong ka ba sa ano ng CP? Saan ba? Hindi ko makita yung invite dito. Direct ako? Nag-direct na lang sana ako. Trinay ko kasi magganito sa ano, mahirap pala sa CP. Pasensya na po. Pasensya na po. Pagkabisado ko na po, okay na.
Paano ba, Sir Aaron, sa ano, sa may Chrome, paano ano, hindi ko siya ano sa YouTube Studio ko nale-late yung video ko, hindi ko siya ma-on dun. And then sa Chrome, hmm, ta's ano pong i-aano dun sa Chrome, 'pag nagpunta na sa Chrome, anong ita-type dun? YouTube Studio? YouTube.com? Sandali lang, Sir Aaron, huwag kang aalis diyan. Okey na po, na-on din. Na-on na ba? Okey na ate, na-on na. Na-on ko din yung ano, dollar sign. Okey na Sir Aaron Lifestyle, okey na, na-on na. Yung ano na lang ang di ko alam, yung pagbaba ng hagdan. Hello po, Pure Raymond. Salamat po sa patamsak. Mega mega shoutout po.
watching from Belgium. Maraming salamat po. Ganda sana, akyat kayo. Paano ba? Asan ba yung invite na yan? Ang hirap hanapin sa CP. Di ko nakikita yung mga ano dito. Hindi ko para akyat kayo. Kwentuhan tayo sa taas. Mag-isa ko eh. Okay na, sir. Na-on na yung ano ko, di ba? Yung dollar sign. Oh, bigyan kita ng jacket. Bigyan kita ng jacket, sir. Pure Raymond. Tapos hahanapin ko yung invite ng ano. Oh, may jacket ka na po, sir. Baba na po kayo ng mga bahay niyo dyan. Sa baba ng mukha ko. Asan ba? Sige, ate, hanapin ko. Asan ba yung invite dito? May naano ko nung ano eh. Ano ba yan? School na yan. Sabay ko nag-miss ko na yan. Asan ba? Asan ba yung invite? May napindot ako kagabi dito eh. Nung nag-practice kasi ako eh. Hindi. Oh, yan po. Nagbaba na ng bahay si Sir Kuting TV. Baba na po kayo ng mga bahay niyo dyan at ano, dikitan na po kayo. Habang hinahanap ko yung ano, hagdanan at paakyatin ko kayo. Hindi kasi mahirap sa ano, mahirap dito sa may ano yung kagabi. Saan ba? Oh, ate, salamat. Salamat, ate. Salamat sa pag-guide sa akin. Hanapin ko yung ano, ate, yung ano. Ayun! Asan na? Okay na. May ibababa ko na yung ano. Naman. Iba na yung nagpakita doon. Invite? Invite ba, ate? Copy. Oh. Ibaba ko na yung bahay. Ayun, okay. Ang bahay, hagdanan. Okay na po, may hagdanan na, ate. Ano? Ate, akyat na kayo. Naiano ko na yung ano, hagdanan. Kaso may hirap lang dito sa city pag gano'n. Doon pala. Akyat po kayo, Sir Aaron. Ate Ganda Jamar Bilang.
Sir Kuting TV, akyat po kayo dali. Kulitan tayo. O, naglapag po ng bahay si Sir Q Raymond. Malamig. Si Sir Q Raymond. Mag-ano kami ni Sir Q Raymond. Nandikit na kami.
Sino pa po ano dito? Dito ka pa, Sir Kuting. Akyat kayo, andyan yung hagdanan. Dali. Pwede bang magpatugtog? Magagalit naman ata si Whitey. Kanta tayo. Iyak po kayo, samahan ninyo ako sa taas. Kanta po tayo. Tutulog na kasi yung ate ko dyan na maganda eh. Singer yan eh. Ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Di ako magbabago tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso. The reason I love using street. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpipili
Ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling mo kita na
Good night, ate. Ganda. I love you. Sige na, ate. Tulog ka na. Ilang araw ka nang puyat.
Sinong nanonood diyan? May nanonood ba? Tingnan ko nga. Oh, pa-shoutout po, Mel Fernandez, sir. Musta? Shoutout sa'yo, idol. Akyat, kanta. Akyat kayo dun sa may ano link na binaba ko, StreamYard. Akyat kayo, kanta kayo, dali. Sir Mel Fernandez, akyat. Oh, nagbaba po ng bahay si ano, si Sir Mel. Mr. TikTokers. Padikit po mga idol. Nung ididikit glue, mighty band. Nahuli ka. Nahuli ka, Sir Mel. Nagsitulugan na sila kanina. Kanina nandyan sila.
Wala kang pandikit. Kanin. Akyat ka, idol. Kanta ka nga. Idol, akyat. Dali. Naantok na ako. Yun o, link. Pindutin mo yun. Click mo. Para makaakyat ka. Dali.